Hello! Kamusta sa inyong lahat? Ngayong araw nandito kami sa labas dahil medyo maganda yung panahon at kami ay kakain ng Prutas! I-rate mo to from 1 to 10 kung nagustuhan mo or hindi. Sige. Bago tayo kumain, kailangan mo munang sabihin yung Tagalog word ng mga prutas nito, okay? Sige. Alam ko Okay. to. Mag-start tayo sa dito. Dito, langka, Okay, very good. Ito. rambutan, Ito. mangga, Ito. bayabas, Tama. Ito. avocado. Ito. Ay, tama ba yan? Avocado? Tama. Avocado din. May Ito. Tagalog ba? Ito. Dragon fruit. Nasa Tagalog. Hindi ko alam. Hindi ko tinatawag. Ay, may Tagalog ba yan? Hindi ko alam dragon fruit. Comment na kayo kung anong Tagalog. Hindi ko Ano din ba ang alam. Tagalog ng dragon fruit? Ito. Mangga nga. Ito. Star fruit. Ang Tagalog ng star fruit. Siguro, prutas between. Hindi ba? Mali. Parang ikaw lang Ano? yan. Balimbing. Balimbing? Balimbing, star fruit. Sige. Saan tayo? Start natin dito sa... Rambutan. Favorite ko ito. Sa Pinas. Tingnan natin kung ganyan kasarap. Paano mo siya buksan? Yan. Hindi na piso. Sayang yung juice. Sabi nila, Ay. ito daw yan. Tignan mo daw dito sa gilid. Merong vine. Ganon. Dan mo tusukin. Tignan mo. Wow. Tignan mo. See. Kaya Okay. tignan mo straight siya. Yun yung loob ng rambutan. Tapos may ito sa gitna, diba? Ay. Mm-hmm. Ang tamis ah. Season na ba ng rambutan mo? Hindi ko alam. Ano ah? Okay, 1 to 10. Ang sarap. Siguro 8.5. Sarap. Sa'yo? 10. 10? Sarap. 10 agad? Dito ako kumain, malinis yung buto. Ikaw. Malinis. Ang sarap. Next. Ano ang next? Ano gusto mo? Dragon fruit. Gusto mo try yung dragon fruit? Oo. How about sa maasim muna tayo? Sige. Bago try natin ito. Maasim ba yung bayabas? I think hindi pa na-try ito ni Kuya Jake, so... Hindi pa. First time. Buti na lang meron sa grocery namin. Nakita ko eh. Ano siya, yung guwapo. Yung parang Para hybrid. siyang mansanas. Hybrid ng mansanas at Pear. guava. Ay, guava. Guwapo. Guava apple. Ayan. Guwapo. Try mo muna ng walang asin. Ay, okay. Parang masarap siya. Pati balat. Oo. Parang mataming lasa. Ano? Siguro dahil kinain natin ng matamis. Hindi masyadong masarap. Saglit lang. Konting asin muna. Mas masarap pag may asin. Pero, para sa akin, 4. Hindi masyadong masarap. Mapait. Baka hindi season. O ganyan ba talaga yung lasa niya? Try natin tanggalin yung balat. Hindi ba dapat Kasi pala? sabi mo mapait eh. Mapait. Saglit lang. Try ko lang. Saglit na yun. Asin ka ba? Alam mo sa masarap to? Saan? Artam. Ay, ganun. Wala tayong art. Oh, good. Hindi ko type. Okay, 1 to 10. 4 nga. 4. Sa'yo? Ako, wala siyang lasa. Wala. Para lang siyang singkamas na walang asim, wala man ng tamis. So, I think 5. 5. Okay. Pero portion ko pa rin. Ang mangga natin ngayon ay no. Inog na. Ito lang ang meron sa grocery. Minsan meron silang malilig na mangga sa store. Minsan wala. Galing. Minsan yung mga yellow lang. Yan na. Pwede ka magtinda ng prutas sa gilid-gilid. Ang galing Export magbalat. maghiwa-hiwa. Yan. Ay. Okay, inog na mangga. May pep- Inog na mangga. Mm. Mm. I think buti pa to, meron siyang asim at tamis.
Perfect lang. yung Tamang-tama. combination. Hmm? Hindi, ito yung pinakamatamis na mangga. Pero may asim siya, sakto yung asim. Mhm. Yung maasim siya, tapos biglang tumamis. Ito, masarap ilagay sa kanin. Parang yung kilala ko dyan. Maasim siya nun, tapos bigla siya tumamis. Malaman lang. Yun na yan, anak mo. Ang sarap ah. Okay. Rate, 1 to 10? 8. Kayo? 9.8. Wow! Ilan yung rambutan ko kanina? 10? 10. Sarap. Tapos ano siya, hindi siya mushy. Hindi. Firm. Masarap. Firm, tapos may crunch pa. Tamang-tama yung mga na yan. Next. Siguro yung avocado o last na yan. Oh, pwede. Okay, avocado naman. tayo. Avocado. So, nung pumunta ako dito sa US, Iba. nagtaka ako. Anong ginagawa niya sa avocado? Salt and pepper daw. Sabi ko, Kasi dito sa US, pang savory yung avocado. Eh sa atin sa Pinas, Matamis. asukal tsaka gatas lang Oo. yan. Dessert ang avocado. Iba. So, ang gagawin po namin is Wait. American style muna, tapos Filipino style. Di ba? Okay. Sige, lagyan mo yan ng salt and pepper. I-ready ko to ng may Okay. gatas. So, ganito lang sa US. May salt, tapos pepper. Tapos yung alam mo yung Yun lang. favorite ko dati Ano? is ng avocado. Hindi lang salt and pepper eh. Pag gawin mo siyang Yan. guacamole. Yan, ang sarap. Lagyan natin ng asukal. Wow. Parang hindi ko pa na-try. Kahit 10 years na tayo. Ito, gumagawa ko nito. Tinatawanan mo ako. Hindi ko Sabi pa mo, na-try yung matamis na avocado. avocado. Kaya totoong reaction ito. Tignan natin. Try muna natin ang mahal ito. Kulang sa tamis niya. Asukal Tamisan pa. pa natin. Sige, sige. Ayan, okay. Try mo yan. Okay. Let's try it. Ito, alam ko masarap pang breakfast. Ginagawa namin pang breakfast ito. Okay, American style muna tayo, avocado. Siyempre, gusto mo. Perfect. Masarap. Para sa akin, siguro 7 out of 10. Yung salt and pepper. Sa'yo. Actually, ngayon parang, Ang sarap, diba? parang sanay na din ako sa ano. Salt and pepper lang, sarap. Kulang na lang scrambled egg. Diba? Toast. Right. Okay. American style avocado. 1 to 10. 7 nga. 7. 7 na. Ako siguro 7 din. 7. Na Filipino style na avocado, gatas. na may Filipino asukal. style, gatas, asukal, avocado. Dapat lagyan mo madami gatas. Yan, punin yung gatas. Iba? Okay lang. Para siyang okay lang. Hindi lang siguro ako sana. Ako. Alam ko sanay ka. Paborito mo yan eh. Para sa akin, 6.5. 10. 10? Wow, paborito. Okay, next. Anong gusto mo? Ito. Anong tawag mo ulit? Star fruit. Binimbing? Ha? Binimbing? Balimbing. Ay, balimbing. Balimbing. Ano ang lasa niya? Hindi ko pa alam. Ay, hindi po na-try? Hindi na-try ko na nung bata ko pero hindi ko maalala. I think kapamilya to ng kamyas. So, atin natin. Paano mo kakainin? I think Wow, malambot. kakainin mo yung lahat. Para siyang, Kaya pala star fruit. ayun na, ang cute. Kasi pag, Ayun kaya siya na. star fruit, kaya, Wow! Ang sarap ah. ang sarap ang Hindi, para siyang Sour Patch Kids. sure ka, parang kamyas. Oh, wow. Yellow na to pero maasim-asim. Maasim pero para siyang candy. Para siyang sour candy. What? Alam mo sino may gusto nito? Oo nga, nasaglit. Parang super fruity yung, meron Diba? siyang fruity na aftertaste. Ang sarap, first time. Mukhang na-judge siya kung mag-judge siya pa ng maaga. Saglit lang. Bigyan ko Diba? pa ng isa Super pa. juicy pa, oh. Okay, bigyan ko siya ng 8. 9 out of 10 para sa akin. Ang sarap. Wala siyang puno. Kasjay. Cactus lang. Wow, ang ganda.
Oh, pwede. Kulay white. Pwede. Oh, Okay, hindi. dragon fruit. Dragon fruit. Ito, i-pull mo yung pink na balat. And sasama na yan. And yan. Okay. Ready? Lata! Ay. Parang siyang maasim. Bakit red yung... Ay, hindi ko ba nakuha yun? Ay. Mali. Okay, okay. Ayun. Ayaw. Wow, linis. Okay, game. Walang lasa. Hindi masarap. Oh. Baka wrong season. 2 out of 10. Yeah. Hindi masarap. Sige na nga, 4. 4. Hindi siya masarap para sa akin. Siguro pag gawin mong jelly, Yes. And now, moment of truth. ang bigat. Okay, bago natin i-cut, sabi ng lola, lolo, pag magkakat ka daw, punasan mo ng mantika yung Kasi malagkit ito, di ba? Yes. Malagkit ang langka. Okay. May Ready? sarap. Ano ba natin ito? Pwede. Kailangan natin ng... Ako na. Okay. Tanggalan niyo yung pinaka-orange Yan, oo. Tapos tanggalin mo yung maliliit. Kung hindi masyadong hinog, no? Parang matigas pa eh. Ayun pa ang tigas. Okay, ready? Hindi. Ganyan. Pero ang bango ah. Oh. Matigas pa konti. Matamis. Ang sarap ng langka. Diba? Parang naalala ko tuloy. Okay. 1 to 10. Well, alam ko yung lasa ng langka sa Pinas. Yun yung talagang 10 out of 10. Ito. Ito sa US na langka, siguro nasa 8. And pag hinog pa, siguro 9. Sa'yo? 8.5. Masarap. Ayaw ko yung sobrang hinog na. Oh? Mas gusto ko yung hinog-hinog. I think sobrang mabango pag sobrang hinog. Tapos, Yeah. alam mo yung magiging ano na siya, mushy. Konting mushy. Gusto ko yung ito yung medyo crunchy na konti. Pero masarap. Okay, yan lang. Tapos na. Okay, so anong pinaka-paborito? I think yung rambutan, no? Rambutan na avocado. Rambutan sa akin, pinaka-paborito. Kahit noon pa. Yung star fruit, nagulat ako doon. Ako din, ang surprise ako. Masarap. Tapos itong langka, siyempre masarap. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan po ninyo, paki-subscribe. Like and share. Ayun. Sa susunod po ulit. Ingat po kayo. Alam!